aming mga puso na makita ang mga ngiti ng ating mga kababayan. Kahit na nasa gitna man tayo ng pandemya, hindi mawawala sa ating mga Pilipino ang pagiging masaya. At syempre, kung may pagkakaisa. Tipong hindi mo mapapansin na mayroon tayong pinagdadaanan sa buhay. Masaya po kaming nakikita kayo may ngiti sa inyong mga labi. Ito ay patunay na hindi hadlang ang sakuna o ang pandemya para tayo ay magsama-sama. Ang Pangasinan po ay hindi lang para sa iisang pamilya,